sirena, kahit anong sabihin nila. Yes, good morning, good morning, good morning. At sa oras na ito ay makakasama muli natin ang mga butihing serbidor o ang ating mga kapulisan ng San Andres. At siyempre sa programang San Andres Police at your service. Good morning po sa inyo, ma'am. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning po sa lahat ng tagapakinig ng aming programang San Andres Police at your service. At makakasama nyo po kaming dalawa. Ang aking partner, si Police Patrolman Bernali pala. Dungguya. Okay. Patrolwoman. Okay. Ang topic natin, partner, is ang tinatawag nating ang Cybercrime Prevention Act of 2012 o tinatawag nating Cybercrime Law. Partner. Ito ay isang batas na naglalayong maaksyonan ang mga isyong legal at mapangalagaan ang mamamayan laban sa mga krimeng nagaganap sa online cybercrime. Okay. Kasi nga, partner, 'di ba, ang mga kaso na dumarating sa station is ito nga po ang sinasabi nating mga cybercrime na kasi sa mga kabataan na hindi alam kung paano gamitin ang kanilang account or hindi nila alam kung ano talaga ang kahalagahan ng paggamit ng kanilang cellphone. May mga hindi nila alam, partner, na isang kaso na pala yung nagawa nila. Ano, partner? Opo. Sa simpleng pag-click lang nila, di nila alam na yung nabastos na pala yung isang nasa data o yung nasa online na impormasyon. Sabi nga, partner, ano-ano, partner, ang maituturing na cybercrime ayon sa isinasaad na batas? Nahati sa 3 kategorya ang cybercrime na maaring parusahan sa ilalim ng batas. Yung mga paglabag laban sa confidentiality. Yes, itong number 1, partner. Integrity at saka yung availability of computer data and system. Siyempre, sa paglabag sa mga content related ng computer at saka yung pagbigay illegal na pag-access, partner, sa computer ng iba nang walang pahintulot. Yes, Yan ang mga paglabag sa tinatawag natin confidentiality, kasi nga kahit asawa mo nga, partner, 'di ba, hindi wala siyang karapatan na kalkalin or pakialaman ang iyong cellphone kasi personal na yan, gamit ng isang tao. Ang illegal na interception sa computer ng iba, halimbawa na, partner, na lamang ang pakikinig, pag-record, pagsubaybay o pagmanman ng mga datos at impormasyon mula sa mga transaksyon at komunikasyong na-access ng walang pahintulot. Isang kaso to, partner, no? Yung sinasadyang pagbago o pagsira, pagbura ng mga computer data, electronic document, o electronic data message sa kahit anong paraan ng walang pahintulot. Sinasadyang pagsira, syempre, partner, nung panghihimasok sa pag-operate ng isang computer o computer network sa pamagitan ng iba't ibang makabagong paraan na walang pahintulot. Yung mga na-hack, Yes. about sa mga, minsan baga, partner, yung ating account, Marami ng hacker, paggamit, production, o siyempre pag kinuha mo yung laman ng information or pagbenta or pagkuha sa pamamagitan ng computer program gaya ng mga software at application na inilalagay sa iba't ibang device at mga password, access code o katulad na lamang ng mga information na walang pahintulot. Ito po ay isang kaso. Yes. Cyber squatting o yung pangongopya ng pangalan ng domain sa internet para sa layuning mapanira ng reputasyon
makapanlito o alisan ng pagkakataong makapag-register ang iba sa gayong pangapangalan. Siyempre partner, pag may kaso, di ba may parusa? Ang parusa nito partner, 6 hanggang 12 taong pagkakulong. Siyempre, multa ng hindi bababa, ngunit maaring humigit sa 200,000 depende sa halaga ng danyos na idinulot o pareho. Magbabayad at makukulong. Pero may ano pa rin partner, yung forgery na tinatawag o ang pag-input, pagbago o pagbura ng kahit anong information ng walang pahintulot para magamit ang mga peking datos sa illegal na transaksyon. Marami nang nangyayari dito partner. Yes po. Kahit nga ma'am yung picture, 'di ba? Gagamitin nila para makagawa sila ng masama. Hindi sila mabibisto, makikilala kung sino talaga yung tunay na suspect sa paggawa ng krimen. Kaya kukunin nila yung kaya dapat importante dito yung pangalagaan natin yung pagpo-post natin ng mga data pagkatao natin sa Huwag sa nating social ilagay media. lang lahat ng information. So, yung lahat ng ating buong pagkatao, huwag mo na lang ilagay dyan sa Facebook mo. At maraming manloloko na ngayon. Yes. Yung tinatawag na fraud o panloloko sa pamamagitan ng walang pahintulot na pag-input, pagbago, pagbura ng informasyon sa computer, program o paghihimasok sa computer system para sa layong mapanlinlang. Itong number 3 partner, yung identity theft, marami na ring kaso dito o sinasadyang paggamit or pagkuha, maling paggamit, pagbago o pagbura ng information ng ibang tao na walang pahintulot. Maituturing partner na, oo. Kung gumagamit ng mga technological device sa paggawa ng krimen. Sa ngayon talaga ma'am, sa sobrang high-tech na ng technology, minsan ang tawag nito yung sinasamantala natin ang kagandahan ng teknolohiya. Ginagamit nila sa paggawa ng masama. Itong pinakamahirap partner, yung tinatawag nating cybersex o iyong pag-operate o pagsali sa anumang online activity na kailangang magpapakita, maglalantad ng masaselang bahagi ng katawan. Yes. Ito na yung may na-operate tayo partner dati sa San Andres about dito sa bagay na ito Napakalaki ng kanyang multa naman at pagkabilanggo. Kasi ito na nga, parang binebenta ang kanyang sarili para siya ay magkaroon ng income or 'di ba pag banyaga or mga ibang taga-nasyon yung Kanilang parokyanong tinatawag, maraming magpapadala sa iyo through GCash or saan man na mga hulugan ng pera at ang problema dito partner kasi yung mga kabataan na walang alam, kumbaga hindi nakapag-aral, yung modus talaga na sila ang sinasamantala. Sila ang target mismo ng ganitong grupo na talagang sila pa mismo ang minsan pumupunta sa isang barangay. Dito na nagkakaroon ng problema yung trafficking in person. Kasi ang mga target dito is yung mga walang alam or dala po ng kahirapan sa buhay. At para po sa ating mga magulang, pakisubaybayan po ng mabuti ang ating mga anak, lalo na pag pumupunta po sila sa mga computer shop. Bantayan po natin at baka po may mga masamang tao na ang nag-aalok sa kanila ng ganito. Yes. Mapagkakakitaan nila yung ganito, tapos maaaliw yung bata o kung sino man na mga dalagita, yayain sila na may kapalit ng ganyang amount. Ito pag ganitong kaso partner, may parusa syempre, 6 hanggang 12 taong pagkakulong or multa na hindi bababa sa 200,000 ngunit hindi hihigit sa 1 million More or less 1 million. Ito ang pangalawa partner, ang child pornography o isang pagbugaw sa mga bata Yan na nga po, sinabi sa ko. pamamagitan ng mga online sexual activity. Ang number 1 dito partner is yung Republic Act number 9775 o ang Anti-Child Pornography Act of 2009. May kaso na tayo dito sa San Andres partner ng anti-child pornography at
nasa kulungan na nga partner, di ba? Yung suspect. Ang pangatlo partner yung cyber libel. Ito ang in demand ngayon partner. Yes, dahil sa- Cyber libel. Okay. Ang mga marites, ano Mga partner? marites. O malisyosong paninirang paninira sa dangal ng isang tao gamit ang anumang technological device at pag-abot sa pagpapakalat nito hanggang sa internet. Kasi nga, pag tinatawag nating cyber libel, ang ginamit mo na po dito is yung technological device. Kasi iba ay yung libel na ginawa mo sa isang tao. Pag gumamit ka na ng technological device gaya ng cellphone, computer, o anong mga device na electronic device, ang tawag na po dito ay cyber libel. Yes. Yung mga paninirang puri na halimbawa pinost mo si ganyan-ganyan na sinisiraan mo ang pagkatao niya, no? May parusa po yan na 6 hanggang 12 taong pagkakakulong at may multa na hindi bababa ngunit maaaring humigit sa 6,000 depende sa halaga ng danyos na idinulot. Syempre, ang mga instructions dito partner, paano nga po mag-file ng kaso kung halimbawa nga po isa kang biktima ng mga marites sa Facebook partner. Sabi nga po sa cybercrime, itong Republic Act 10175, libel offense under section 355 Revised Penal Code of the Philippines, ang cyber libel o paninirang puri sa internet o post sa Facebook partner. Alamin natin partner, ibigay natin information kung paano po magkaso ng isang ganitong pangyayari. Halimbawa partner, siniraan ang puri mo partner puri sa Facebook, nagpost siya partner, anong gagawin mo? At syempre may mga step by step yan partner, paano makakatulong, paano natin makuha or ma-detect ang isang suspect sa paggawa ng ganitong modus. Syempre number 1 partner, Unang-una, yung screenshot ng conversation nyo sa cellphone or sa through messenger. Kailangan mong screenshot. Isama mo ang kanyang FB profile. Dapat kitang-kita yung kanyang mukha. Malinaw na ebidensya na talagang siya yun. Tapos dapat isasama din yung URL kung computer ang gamit mo sa pag-screenshot. Kasi sa cellphone, wala naman talagang URL code. Pag computer, may URL code dyan. Dapat kasama yan sa pag-screenshot mo ng iyong mga ebidensya. Dapat, pag mag-screenshot ka partner ng iyong profile, siyempre sabay mo na yon para alam natin na yung profile FB niya is yun talaga. Huwag i-edit partner o lagyan ng anumang words or mark ang screenshot. Yes. Original talaga. Wala nang kung anong ilalagay mo pa dyan. Tapos gumawa ng common friends niya sa Facebook para mas ma-testify at ma-identify na siya talaga yung naninira sa'yo through Facebook. Number 1 evidence and partner, makakatulong siya para mag-prosper yung kaso. Dapat makuha mo or maingganyo mo or makuha mo ang kanyang saloobin or natutulong sa iyo na i-identify na siya po talaga ang may-ari ng account. Yun po, number 1 po na magiging basihan na siya po talaga ang may-ari ng account. Kung wala naman partner na common friends o anonymous account o yung tinatawag natin na hindi talaga siya ma-locate, na wala talagang barkada na makukuha nating confidential ng kanyang account. Hindi mo ma-identify nga partner yung owner. Ito na po ang pinaka the best na gagawin natin partner. Pumunta po tayo sa Anti-Cybercrime Division ng NBI or PNP CIDG para ma-identify ng computer forensic experts nila. Kasi sila lang po talaga ang eksperto. Pero dyan po sa atin sa Camp Francisco Camacho ay mayroon na po tayong cybercrime office na sila po ang nagde-detect kung paano ma-identify, ma-locate ang ganyang mga problema. Ang pagkakaroon ng Facebook account hindi nagbibigay ng lisensya
sa may-ari nito na gamitin ito na makasira sa buhay o reputasyon ng ibang tao. Ang post, comment o tweet na may mga pagmumura o paninirang puri sa isang tao sa Facebook, Twitter o sa ibang social networking site o internet ay isang krimen sa Cyber cyber libel. Ang nasabing post, partner o comment o tweet ay isang electronic evidence na tinatanggap na ngayon, partner, ha? Tinatanggap na ngayon sa korte bilang ebidensya ng libel at pwede na itong magamit laban sa taong nag-post nito sa internet. Ito ang tinatawag na cyber libel na pinaparusahan sa Section 4C at 4 ng Cybercrime Prevention Act of 2012 o ang Republic Act number 10175 na sinasabi nito na ang cyber libel ay hango sa Revised Penal Code ng Article 353. At ito, partner, ito ay isang isinapubliko at malisyosong pagbebintang ng isang krimen. Siyempre, pag pinost mo, nasa publiko na yan, bisyo or depekto ng isang aksyon o hindi pag-aksyon ng isang tao, kondisyon, status o circumstances kung saan ito ay na-dishonor or napahiya yung isang tao at paghawak ng isang tao or korporasyon. Marami itong na-file na kaso, partner, pag sinisiraan isang organization or isang malaking kumpanya, magkakaroon ng maraming ebidensya na talagang internet computer related na kung talagang mapatunayan ay mabigat na parusa ang kakaharapin. Sabi nga ayon sa Cybercrime Prevention Act of 2012 kung saan ang libel ay isinama bilang isang uri ng cybercrime kasi nga mas mababa, partner, kasi ang libel ikumpara mo sa cyber libel. Ito ang pinaka maximum nito is 6 months and 1 day at hindi lalampas ng 6 years yung libel lang, partner. Pag inano na sa cyber libel, mas mabigat na yung krimen na ginawa niya. Yes. Siyempre, partner, gamit ang evidence mo, kumuha ng complaint affidavit. Siyempre, pag may mga kumpletong ebidensya ka na, siyempre gagawa ka ng sa iyong mga sinumpaang salaysay, partner, Siyempre ang tutulong sa iyo ang kapulisan, ang investigator na hawak ng kaso. Hindi mo daw ito, partner, pwedeng kailangang ipabarangay ang kalaban mo dahil exempted, partner, ang cyber libel sa requirement ng barangay hearing. Hindi siya pwedeng ipablatter at diretso na siya sa station or kumuha ka ng sarili mong abogado para makatulong sa iyo, partner. Kung investigator or kapulisan ang mag-a-assist sa iyo, syempre tutulong ang ma-file sa prosecutor's office. At syempre pag na-file na 'yon, antayin natin yung subpoena, partner. At syempre maglalabas ng resolution kung ano po ang nangyari doon sa kasong ipinag-file hanggang magsampa sa regional trial court ang iyong kaso. Okay. And then pag napatunayan, mag-i-issue na ang korte na warrant to arrest. Warrant of arrest. Sa akusado para siya ay panagutin na dun sa krimen na ginawa niya. Ang cyber libel kasi, partner, ang prescripted period niyan is 1 year. Ang tagal ng kanyang, kahit na sa kalaban mo, partner, na hindi ka nag-file or nag-asikaso na basta hindi siya mag-lapse ng 1 year. At yung ebidensya mo, ma'am, pwede yun, natago. Pwede mo siyang i-file yung kaso. Basta hindi na po siya lalampas ng 1 taon. Yan po ang cyber libel na tinatawag. Kasi marami tayong cyber libel or anong tinatawag dito, partner? Slander or grave slander. Marami tayong kaso na iba-iba ang meaning. Partner? Ang slander kasi, partner, ay paninirang puri sa salita. Sa salita yon. Personal na ginawa mo yon. Hindi yung gaya ng sinabi natin na ginamit yung electronic device. Ito ay tinatawag nating cyber libel. Ang slander ay paninirang puri sa salita o kilos na walang katotohanan na nakakasira sa reputasyon at karakter ng isang tao na may parusang kulong
under Article 358 ng Revised Penal Code. Ang slander paring na tawag ko sa'yo. Ang slander ay may dalawang klase, partner, no? Yung simple slander na may mababang parusa at grave slander na may mataas na parusa. Marami nalilito kung ano ang slander, ano ma'am, at libel. Akala ng iba ay mga paninirang puri ay yung iisa lamang at ito ay ang tinatawag na libel. May- Ang slander o oral kasi, oral defamation at libel ay magkaibang krimen. Kasi may tanong nga, 'di ba? May pumunta sa station kung ano talagang kanyang ipa-file na kaso kasi nalilito na din daw siya. Sabi yung tanong niya, may nagkalat daw ng chismis na babaeng kaladkarin daw siya. Kinalat ng isang marites na isa daw siyang kaladkarin na tao. At ito po ay kasama sa kanyang trabaho. Ano, partner? Minarites siya. Minsan daw po ay nakita siya na nakita niya na nakipag-usap sa barkada niya at nung papalapit na siya ay sinabihan siya ng kumbaga sinabihan lang ng na hindi maganda. Parang nagpaparinig ganyan ang kwento. Dahil dito po ay nasagot niya na hindi totoo ang sinasabi niya. Pero may ginawa at siya ay sinampal. Daw po? Nung marites. Yes, kasi parang sinita na hindi totoo ang kanyang ipinagmarites. Pero may aksyon na ginawa, sinampal siya. Kung ano daw po ang kaso, kahit hindi dumugo ang labi or mukha, ano daw po ang pwedeng ikaso dyan. Ang kasong ginawa kasi sa kanya ay dalawa, partner, yung grave slander at slander by deed. Pag tinatawag slander by deed, yung may action. Ang grave slander, yung pagmarites mo, yung pagkwento mo na hindi totoo, walang katotohanan yung ginawa. Ang slander or oral defamation ay isang sinungaling o walang katotohanan na paninira na ipinapahayag mula sa salita o kilos na nakasisira sa isang reputasyon or character ng isang tao. Ito ay pinaparusahan ng kulong at isang krimen under Republic under Article 358 ng Revised Penal Code or tinatawag nating slander. Kasi mababa lang to, ang kulong nito ay aresto mayor, 1 month and 1 day to 6 months lang, partner. Pang barangay talaga to. Mag-uusap kayo sa barangay at kung hindi po kayo magkasundo, humingi po kayo ng certificate to file action para po ito'y maiangat, maitaas sa station para kayo ay ma-file ng kaso. At syempre, may danyos to partner, yung pinakamababa is sa Revised Penal Code kasi is number 200 pesos lang ang amount na pwede mong ibayad sa nag-akusa. Siguro ma'am, pwedeng itaas nila ang penalty para mabawasan yung mga ganitong crime. Kaya nga, 'di ba, dalawang ori yan yung pinakamababa. Pero kung ginawa mo yan through electronic device, yun, ito na po cybercrime, cyber libel, mas mataas na ang parusa. Ang krimen ng slander ay may dalawang klase. Ang simple slander na may mababang parusa dahil ito ay isang light felony lamang. Ang grave slander na may mataas na parusa. Ayon sa Supreme Court case ni Villanueva versus People of the Philippines noong taong 2006, oral defamation or slander is the speaking of base and defamatory words which tend to prejudice another in his reputation, office, trade, business, or means of livelihood. It is grave slander when it is a serious and insulting nature. Sabi sa desisyon ng Supreme Court, ang slander ay mabigat, depende sa sa expression o salita na ginamit. Ang mga personal na relasyon ng akusado at ang kanyang nasaktan, yung relationship nilang dalawa. Special circumstances ng kaso at ang mga pangyayari o relasyon nila na magpapatunay at magpapakita ng intensyon sa akusado laban
sa tao sa panahon ng paggawa ng krimen. Kasi nga mas depende sa ginawa or action nga ng isang tao, ano partner. Ang rule ng slander ay kung ang pagkakasabi ng mapanirang salita ay dahil sa init ng ulo. Siyempre, pag mainit talaga ang ulo, partner, iba-iba ang Wala nang control. walang control at hindi mo alam kung ano nang pinagsasabi mo, at galit na akusado at may pagpapagalit o paghahamon na sinaktan na tao or offended party. Ito isa lamang simple slander na tinatawag na light felony at hindi grave slander. Kasi nasabi mo lang yun dahil sa galit, sobrang galit mo. Kaya magiging ano lang yan, light felony. Or kung halimbawa, ma'am, walang paghahamon naman o dahilan ng pagkagalit mo sa isang offended party at seryoso at grabing pang-insulto ang ginawang paninirang puri sa'yo, ito ay grave slander na. Yan ang pinagkaiba ng slight tawag dito, light felony na simple slander at grave slander. Ang slander by deed ang pananampal sa muka ng isang tao, isang krimen, partner, ayon sa Article 359 ng Revised Penal Code. Slander by deed na the penalty of arrest to mayor and its maximum period to prison correctional and its minimum period to fine ranging from 200 pesos to 1,000 pesos shall be imposed upon any person who shall perform any act not included and punished in this title. So, yung sinabi na natin, partner, yan ang tinatawag na slander by deed. Kasi maraming itong mga kasong slander and grave bihira na sa barangay na nangyayari. Natatakot na rin sila na magkaroon ng problema. At kasi 'di ba yung probation na sinasabi natin ay kahit ganitong kasimple lang ang iyong nagawa sa iyong naging problema sa isang tao ay maaari kang makulong, pero kahit mababa lang na kaso is isang beses lang kasi binibigay ang probation ng isang tao, di ba, partner? Kung gumawa pa siya ng another crime, ng another tapos mas case, malala pa doon yung crime na ginawa mo, hindi ka na, wala ka ng probation. Kaya mag-ingat din siyempre, partner, sa ating mga maaari lang, iwasan sa ating mga akto, yung mga pagsabi natin or pagsalita, isipin muna bago magsalita sa kapwa, kasi hindi natin alam is ang pinakasimple, alam yung yung kwento ng buhay niya, pinakasimpleng problema. Huwag na natin silang siraan. Kaya mas maganda pa rin, partner, yung may tahimik. Hindi naman siguro tahimik, hindi naman, pero may mga tao kasing galing din magsalita, pero tama din yung kanilang pinaglalaban na sa kanyang sarili. Pero nga, dahil may mga batas tayo, may mga ganyan tayong batas, ingat-ingat pa rin po, At may mga tao naman, kasi believe din ako sa ibang tao na yung marami talaga minsan sa barangay nila na ganyan, maraming mga marites, sila na lang umiiwas sa mga ganyang mga tao para hindi sila kasi kung papatulan mo yung mga ganyang tao, parang ikaw dinadown mo din sarili mo. Kaya ikaw na lang para sa sarili mo, iwasan mo hanggat maaari, iwasan mo mga at saka partner, sa isang barangay kasi, dapat ang mga tao dyan sa satong barangay, gamuyutan. Partner? Gamuyutan. Bako man matay, makuga kayabitan. Bako, iba man po ang gamuyutan. Ang gustong sabihin, so close relationship bilang mga sayong komunidad. Dyan gapoon ang mga, ang pagmarites dapat ganing vision or mission. Partner? Kung ang dapat yung imamarites natin, yung dapat may productive na may outcome. Yan, may outcome para sa yung mga pagchirismisan is maisip sinda ano ang satuyang gigibuhon bilang sayong miyembro or nang sayong community para makatuwang kita sa satuyang barangay. Siyempre ayog dapat kaanday magpara pakichismisan na makayaot ning ibang kapwa. Pero mas magayon talaga, partner, may mga organizations na rin kita sa mga barangay na talagang nakatuwang man
para maibaling natin sa Mm-mm, iba sa yung trabaho. kanilang para yung maiwasan nila yung ganitong crime, ibaling natin sa ibang paraan para maaliw sila, may pagkakitaan sila. Kaya di ba marami sa barangay, katulong natin ng mga barangay official, especially yung mga nagbibigay ng mga pananim, ma'am, binibigyan sila ng mga libreng similya para may pagdating ng panahon may aanihin silang mga gulay, additional income or additional ano na nila yan sa kanilang pang-araw-araw. Yan. Kaya sana partner sa uloy daw na paghiling taning sa itong mga Facebook accounts. Minsan kadina ko itang nababasa na sobra naman below the belt na yung mga pagtayam sa satuyang mga kandidatong nadadangog or nakhiling ta sa tong Facebook. Dayon na po magpara comment ning masakit ang balik po kaan malay mo biga kuluan na ang sa indong mga pagpayatayam dyan sa Facebook and then mayaman mo na lang may subpena ka na. Kaya di na po magparadaragdag kung ano man po ang mga dapat itayam. Kasi yun nga, may cyber libel na po kita. Ano po, kami na hay kang piyansa. Kung ka mong 200 to 1 million pesos, go ka. Pero kung tulong Manahimik na ka ano, nahimik na lang partner. Siyempre, kapasalamat kita partner as nakatauman kita ning diit na information sa satuyang mga taga-pakinig o taga-dayangog lalo dyan sa satuyang mga kabarangay dyan sa San Andres na maski sa ina barangay na giabot pa kang satuyang programa. Ano po? Kaya inabot na naman kita ning 30 minutes ning tayam. Ano partner? Gihayat na kita ning mobile. Baging busy kaya sir ang mga kapulisan ng San Andres din sa paabot na election at every hour is naga-checkpoint po ang San Andres. At nasa lagi nasa port sa San Andres Port kasi yung nag-road security po kami sa mga paraphernalias ng ballot, official ballot na itataos sa mga barangay. Bigyan niya ng seguridad. Okay. Pasalamat kita partner Siyempre number one pasalamatan natin ang station manager si Ma'am Lorenzana M. Rojas. Ramos. Good Siyempre morning, ang ma'am. permit ang kaibahan partner na gwapo. Ang Magyo chief ng boses. Magyo ang ng chief boses ni technician partner ng 88.7 Oragon is Sir Jim Rafael. At syempre, ang inyong lingkod po si Police Senior Master Sergeant Minerva S. Romero. At ako naman po si Patrol Woman Bernalie Dongguya. At ito po ang San Andres Police at your service.